Mrs. De Leon! Alanganing ngumiti si Sheila sa matandang kasambahay ni Pablo. Ayon kay Rico, stay out daw ang ginang at pumupunta lang tuwing umaga upang maglinis, magluto at maglaba para kay Pablo. Nakilala niya ito si Aling Marites. Bahagya pang yumukod sa kanyang harapan ang ginang nang ilapag ang mango juice bago nagpaalam na babalik sa kusina. Inilibot niya ang tingin sa buong paligid. Kaya naman pala nang makita niya ito noong araw na nagpunta siya dito sa building na to. Nakasuot ito ng pang-jogging. Nasa 20th floor pala ang unit nito. Nalaman din niya kanina na ang elevator na kanyang sinakyan ay exclusive lang para kay Pablo. Kaya kakaiba ang tingin sa kanya ng mga tao na nakasalubong niya noon. Kaya rin pala walang naglakas ng loob na sumabay sa kanya. Napansin ni Sheila ang picture frame na nasa side table. Umisod siya ng kaunti at dinampot iyon. Si Pablo yun, nasa gitna ng dalawang medyo may edad na babae. Sa tingin niya, mama at lola nito ang mga iyon. Sa tingin niya, ang mama nito ay nasa late 40s. Napakaganda nito. Easy to tell where Pablo got his good looks. Ang mas nakatatanda naman ng babae, sa tingin niya ay nasa late 60s naman. Sa kabila ng katandaan, makikita pa rin napakaganda nito noong kabataan nito. Yan ang mama at lola ko. Muntik mabitawan ni Sheila ang hawak na picture frame nang mula sa kung saan ay sumulpot si Pablo. Nang lingunin niya ito ay nakasuot na ito ng itim na shorts at puting sando. He looks younger now than his real age. He looks more relaxed. Halata ding nakapag-shower na ito. Napasimangot naman ang dalaga. Napaka-un-gentleman talaga. Nakaligo na pala. Hindi man lang inaalala na galing din siya sa mahabang biyahe. Aniya sa sarili. Masarap bang maligo? Sarcastic na tanong niya rito. Kumunot ang noo nito na nagtataka sa kanyang tanong. Pagkaraan ng ilang segundo ay nakakaloko ngumiti ito nang tila na gets ang kanyang ibig sabihin. Oo naman, the water's so good. Sumabay ka na sana sa akin kanina. Humalukip-kip ito at sumandal sa minibar. Ang bastos talaga nito. Mister, mas gugustuhin ko nang wag maligo ng isang taon kaysa sumabay sa arugante na katulad mo. Inis niyang sabi sa lalaki. Tumawa ng mahina si Pablo na parang nasisiyahan sa nakikitang pagkainis niya. Oops, be careful what you wish for, cause you might just get it. Pero sa bagay, parang hindi ka naman ganun ka-vain. Kaya I won't be surprised if gawin mo talagang hindi maligo ng isang taon. Bastos ka talaga eh, no? Sinugod niya ito at muling pinalo. Natatawa naman itong sinalag-salag ang kanyang ginagawa at tumakbo paikot sa minibar na parang bata na nagtatago mula sa kanya. Naabutan niya ito sa malapit na veranda. Pinagpapalo niya si Pablo na patuloy lang sa pagtawa at pag-ilag sa kanya. Dahil na rin sa pag-iwas nito sa kanya, na out of balance ang lalaki at bumagsak sa sahig kasama si Sheila. Nagtama ang kanilang mga mata. Napalunok ang binata ng mapagmasdan ang labi ni Sheila. Kanina nang magkalapit ang kanilang mga mukha sa kotse, hindi niya maiwasang hindi titigan ang mga labi nito. Something invited him to kiss those lips. Pero nang makita niyang pumikit ito kanina, he found the urge to stop himself from kissing her. Pero ngayon, muli na naman niyang nararamdaman ang malakas na puwersang iyon. He can smell her natural scent. It's so feminine. Nagsinungaling din siya kanina nang sabihin niyang amoy agyo ang buhok nito. Sa katunayan, when he buried his nose on her head earlier, her hair reminds him of summer dew, of flowers and candies. Pero hindi ito dapat. He can't take advantage of this woman. Hindi ba't kaya nga niya ito pinili? Ay dahil sigurado siya na hindi siya maa-attract dito? Mariing pumikit si Pablo. Pagkatapos ay itinulak sa magkabilang balikat ang dalaga. Umalis ka nga sa tabi ko, dear wife. Ang kulit mo kasi. Agad siyang tumayo at tinungo ang minibar. Nagsalin siya ng alak sa isa sa mga baso at ininom iyon ng straight. Habang si Sheila naman ay hinaplos ang kanyang balakang. Mabuti na lamang at carpet ang kanyang binagsakan. Ako pa ang makulit ha? Clumsy ka lang talaga. Inis niyang sabi rito at naupo muli sa couch. She just honestly want to take a bath and rest. Pero heto siya ngayon. nakikipag-inisan sa Pablo na to. Naramdaman niya ang pagsakit ng kanyang ulo. Yumuko siya at banayad na hinihilot-hilot ang kanyang ulo. Napapangiwi pa siya sa tuwing nararamdaman ang tila pagpintig ng ugat sa kanyang utak. Hey, eto oh. Nagangat siya ng tingin nang tapikin ni Pablo ang kanyang ulo. Handa na sana siyang sungitan nito nang makita niya ang gamot at isang baso ng tubig ang inaabot nito sa kanya. Alanganin niyang tinanggap iyon. Ininom niya ang gamot at pagkatapos ay nahihiyang tumingin sa lalaki. Hindi niya talaga gets ang ugali nito. Minsan mabait, madalas masungit. Bago ka matulog, we can discuss the contract that I draft. Inilapag nito ang brown envelope sa kanyang harap. Pagkatapos ay naupo sa kanyang tapat. Dinampot niya ang envelope at inilabas doon ang mga papel. Gaya ng sabi ko, we will be married for 2 years. Then after that, we will file a divorce without disclosing to the public the contract that we both agreed. Bukod sa lupa ko sa San Lorenzo na ibibigay ko sa'yo, I will also give you a huge compensation. Pwede ka pang humiling ng kahit na anong gusto mo. O, okay na sa akin yun. Putol ni Sheila sa kanyang sinasabi. Natigilan naman si Pablo. Is she trying to impress him? Di ba't halos lahat ng babae na kanyang nakilala ay pera lang ang habol sa kanya? Kundi pera, fame and power. She shrugged. Baka umaarte lamang ito. Well, he is not buying it. Very well. Pero I want you to know na magkasama tayong matutulog sa isang kwarto. Most especially kapag naroon tayo sa bahay namin sa Batangas. We should act as a real married couple in front of the people. Lalong-lalo na sa harap ng mama at lola ko. Hindi sila dapat makahalata na nagpapanggap lamang tayo. Teka, ikaw, ako, matutulog sa isang kwarto? Namumulang tanong ni Sheila sa lalaki. Tama ba ang kanyang narinig? My God! Paanong hindi niya naisip yun bago pumayag sa kasunduan na ito? Oo, kung iniisip mo na may gagawin ako sa'yo, don't worry, that will never happen. Not unless ikaw ang mag-i-insist. Yak! Ew! Ang kapal talaga ng mukha mo, Pablo. Nung nagpaulan ng manner para sa mga lalaki ang taas, tulog ka, no? She rolled her eyes na parang kinikilabutan sa sinabi ng asawa. Hindi naman napigilan ni Pablo na mapatawa. Well, you can rest now, Mrs. De Leon. And please rest well, dahil pupunta tayo sa Batangas a day after tomorrow. Muling namula ang kanyang mga pisngi sa sinabi ni Pablo. Mrs. De Leon? That just sounds so surreal. She feels so undeserving for the title. Pero teka, pupunta sila sa Batangas? E paano na ang kanyang itay? Pablo, kasi gusto ko sanang pumunta sa itay ko bukas. No, kung may sasabihin ka sa kanila, ipapasabi na lang natin kay Pablo. Pero kasi... Ano? Anong kasi? Napayuko naman ang ulo si Sheila. Pakiramdam niya ay maiiyak siya. Lalo't naaalala niya ang sinabi sa kanya minsan ng kanyang itay na kapag nag-asawa na siya, kailangan niyang sundin ang desisyon ng asawa dahil ito ang lalaki. Si Pablo naman ay nag-iwas ng tingin. Nakaramdam siya ng kakaibang pakiramdam sa nakikitang pagkalungkot sa mukha ng babae. Sa tingin pa nga niya ay tila iiyak na ito. Kainis. O siya, sige na nga. Pumunta ka sa itay mo bukas. Basta huwag kang magtatagal dun ah. Pagsuko niya, pagkaraan ng ilang saglit. It seems like he can't afford seeing her frown like that. Mas gusto pa niya yung kakaibang look nito. Maging ang pagtataray nito kaysa ang pagnguso nito na tila iiyak. Talaga? Yehey! Grabe, ang bait mo! Sige na, binabawi ko na yung sinabi ko na wala kang manners. Meron din pala. Thank you! Thank you! Napalundag pa ito sa sobrang tuwa at niyakap ang kanyang braso. Humilig pa ito sa kanyang braso na tuwang-tuwa. He then again smells her hair, and without him knowing, a smile formed on his lips. Sheila! Nabasag ang tinig ng kanyang ama nang lumabas mula sa kanilang pinto nang marinig ang kanyang pagkatok. Sa likod niya ay naroon ang 2 bodyguards niya na pinadala ni Pablo sa kabila ng kanyang pagtanggi. Sinabi nito na sa social status na meron ito, kailangan niya ang mga bodyguards, lalo na't nagsimula nang kumalat ang balita. Nakasal na ngayon si Pablo de Leon. Itahi? Hindi na niya napigilan ng maiyak nang makita ang mukha ng kanyang ama. Everything seems to happen in a hush. Maging siya'y hindi na namalayan ang mga nangyari. Pero ngayong nakikita niya ang kanyang itay, ngayon siya nakaramdam ng pagod. Ngayon siya nakaramdam ng panghina. And then she realized, hindi pa talaga siya ganun kalakas. Nagyakap silang mag-ama, habang ang kanilang mga kapitbahay naman ay pinalilibutan ng magarang sasakyan na ipinagamit sa kanya ng asawa. Sheila. Natigilan sila sa pagpasok sa loob ng kanyang tahanan nang marinig ang boses ni Kyle. Nang lingunin niya ito, there's a pain and sadness on his eyes. Lalapit sana ito sa kanya nang pigilan ng kanyang dalawang bodyguards. Mga kuya, okay lang po, kaibigan ko po siya. Aniya. Hinila niya ang braso ng kaibigan upang makapasok sa loob ng bahay. Bahagya pang tumango ang dalawang bodyguards, tanda ng paggalang. Wow, kailan pa kailangan kong magpaalam para makapasok sa bahay niyo? Ano yun? Saka ang gara ng kotse mo ha? Naiiling na sabi ni Carl nang tuluyan na silang makapasok sa loob ng kanilang bahay. Magkaakbay naman sila ng kanyang ama na naupo sa kanilang kahoy na sofa. Kamusta ka naman anak? Hindi ka ba kinakawawa ng asawa mo? Agad na tanong sa kanya ng kanyang ama. She swallowed. Paano ba niya sasabihin sa kanyang itay ang kasunduan nila ni Pablo? Sigurado siya na aatakihin ito sa puso. Oras na malaman ang dahilan ng pagpapakasal niya kay Pablo. She forced a smile. Lalo na't nakita niya na mataman siyang pinagmamasdan ni Kyle. Kilala siya ng kaibigan. He knows when she is lying. Pilit niyang pinasaya ang mga mata. Okay lang po ako itay. Mabait naman po si Pablo. Hindi niya po ako pinababayaan. Sa katunayan, alagang-alaga niya ako. Masayang sabi niya sa ama. Maging tuloy siya ay gustong batiin ang kanyang sarili for managing to sound so happy and contented. Ganon ba? Mabuti naman kung ganon anak. Kasi hanggang ngayon, hindi ko pa rin maalis sa isipan na naging kapalit ng pagpapatigil ng demolisyon ay ang pagpapakasal mo sa lalaking yun. Malungkot na sabi ni Mang Rigor. Huwag na po kayong malungkot itay. Hindi ko rin naman po akalain na magkakagusto sa akin si Pablo sa unang pagkikita pa lamang namin. Katunayan, kasalanan niyo po talaga itay eh. Nakanguso na saad ng dalaga. Nakita niya ang pagtataka sa mukha ng kanyang ama. Eh kasi po, kung hindi dahil sa good genes niyo, hindi ako magiging ganito kaganda. Kung hindi ako ganito kaganda, edi sana hindi mai-inlove sa akin yung ubod ng gwapo at yaman na si Pablo de Leon. Wika niya na pinasaya ang tinig. Sukat sa kanyang sinabi ay napalitan ng pagtawa ang kanina'y pag-aalala ni Mang Rigor. Nakahinga naman ang maluwag si Sheila. Hindi niya alam kung kaya niyang panindigan ang kasinungalingan na inimbento niya sa kanyang ama. Pero kailangan niyang sabihin at gawin iyon para na rin masagip niya ang lupa ng kanyang kinalakhan at tanging alaala ng kanyang itay sa kanyang ina. Ikaw talaga Sheila, kaya miss na miss kita eh. Wala na tuloy akong kausap dito palagi. Pero alam mo naman na kailangan ay lagi mo nang kasama ang asawa mo. Basta anak ha, sundin mo lang lahat ng gusto niya. Pagsilbihan mo siya, alagaan mo siya. Paalala sa kanya ng ama. Pinigilan niya ang pagtulo ng kanyang luha. Kung alam lang ng kanyang ama, hindi talaga pag-aasawa ang kanyang pinasok, kundi isang kasunduan, a contract marriage. At kung malalaman iyon ng kanyang ama, baka ito pa ang maging sanhi ng pagkawala nito. And she couldn't bear that. Mas gugustuhin pa niya na isakripisyo ang sarili kaysa makita ang ama na nalulungkot, kaysa mawala sa kanya ang pinakamamahal na ama. Grabe, kasal ka na talaga Sheila. Nung narinig ko yun, hindi ako makapaniwala kaagad. I thought it was just a bad joke. Pero nang mabasa ko sa magazine at sinabi sa akin ni Papa, nalaman ko na totoo na pala. Ang bilis din talaga ng Pablo na yun ah. Carl smirk. Pero may nababasa siyang lungkot sa mga mata nito. Marahil na rin dahil inaakala nito na mawawala na ito ng best friend. Kyle, pasensya na ha. Ang bilis lang talaga ng pangyayari eh. Maski nga ako, hindi pa rin napaprocess ang lahat. But don't worry, nothing changed. I'm still your best friend. Tumayo siya at sa kaibigan naman tumabi ng upo. Ipinatong niya ang kamay sa isang kamay ni Kyle. Nagulat siya nang ikulong ng binata ang kanyang kamay sa dalawa nitong mga kamay. Pagkatapos ay dinala sa bibig. Nagulat siya sa ginawa ng kaibigan. Babawiin pa lang niya sana ang kanyang kamay. Nang isang tinig ang dumagundong sa apat na sulok ng kanilang maliit na bahay. Bitawan mo ang kamay ng asawa ko. Magkakasabay nilang nilingon ang pinagmula ng tinig. Napanganga naman si Sheila nang si Pablo ang kanyang makita na nakatayo sa kanilang pinto. Nasa likod nito si Rico, and the look on his face is telling her that she's in trouble. Napabuntong hininga siya. Pablo? She stammered. Bakit to nandito? Hindi ba't sabi nito kanina sa kanya ay lubhang magiging abala ito sa opisina? Anong ginagawa nito ngayon dito?